Dagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Ng ultrasound ko, tapos sabi nila, itry daw itong ano. Pinainom nila ko ng may 5 at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung pag sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Sakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi, 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, kailangan mo talagang ka-amazing. Tingnan mo nung yan nangyari, sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong Banatan mo na ng dapat. A reading from the Holy Gospel.
po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, pinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga malay-lay na mga malalamig at maraming katulog ako ki marami. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa po. Alam ko nindo po nata. Ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako ki mga alas 8 na kibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil nga naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, mabubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ini. Ang doon po ini na pagsige kong kaiisip, tulog na halos nag-aaral ko na ako kaya nagigib ko. Then nangagip ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagkaram ako. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumaproping bulong. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumapurta, pangbakal ki mga bulong. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa hugtong, sa Bangli. Ako po si Fren Bola Jr., taga Amoraon, Raco, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing Core, ito po ang resulta, biglang limitang ang aking bukol sa leg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong do. So ano nangyari? Abo ko pong ipabiopsy ka. Abo mong pabiopsy. Kaya ka na daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzana. Ayan, so mag-iribanan po kita hanggang 6:30 in the evening. So sa first part, ako po ay yung makakasama nyo. And sa second part, makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Betito. Ayan, so i-out ko ang sa phone. Kasama po natin dami pong clients. Ayan, talagang everyday, ang dami-dami po natin na mga clients na iba't iba pong karamdaman. So, yun po. Kaya sa mga gusto pong matulungan sa inyong mga health concern, kung noon pa man po yan hanggang ngayon na talagang hindi gumagaling ang inyong mga health concern, yan, subukan nyo po ang ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and ang ating unique products na Mega 1 capsule. Ayan, so marami na po na tayong natulungan na gumaling sa iba't ibang uri po na mga karamdaman. Kaya po, punta lamang po kayo dito sa ating office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front, parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So makikita nyo po, green building. So yun po yung yung building
ni Doc Joey Bitito. So, bukas po kami Monday to Saturday. So, pwede naman po kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey if ever po na nandito siya sa Legazpi. Okay? Sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, free health consultation. So, kanina po, may nag-refer dito sa atin na almost 1 month lang nag-take ng ating Meg 1 capsule. Ayan, from nito. Ayan, so, thank you so much po, Mr. and Mrs. Gibara, sa pag-refer po kay Mrs. Lani. Ayan, sa natulungan po natin si Mr. Gibara sa kanyang bukol. So, ang nag-start po yon parang pimples lang sa kanyang pisngi. At habang tumatagal ay parang namumuo na siyang bukol pababa. Ayan, hanggang sa lumalaki na ito. At recommend na din at sinuggest ng kanyang doktor na magpa-opera. So, sinubukan po last May 8, 2024 yung ating products na Mega 1 capsule hanggang sa May. Ayan. So, almost 1 month lang. So, natulungan natin lumiit at nawala po yung bukol. So, ngayon po, ikinwento niya doon sa kanyang kakilala na pumunta po dito kay Doc Joey Bitito. So, kanina po, nagpakonsulta sa atin at nag-avail po ng good for 1 month. Kasi nga po, siya din ay may namumuong bukol dito sa kanyang sa kanyang gilid dito sa may ulo. So, ngayon po, ang problema is may namumuo naman na another na bukol. Ayan. So, kaya po, yun, amazing for na yung binigay ni Doc Joey Bitito. So, kanina, may pumunta din dito sa atin from Taisan at hindi na po nakakakita dahil sa cataract. Ayan. So, may katarata po siya. At yung kabila, medyo nakakakita pa. Yung kabila daw po ay wala na. So, sinubukan, kahit 1K lang yung budget. Ayan, so pinromo ni Doc Joey para po makatulong sa mga taong nangangailangan. Kaya po, kung ano man yung kaya natin at willing tayong tulungan yung sarili natin na talagang gusto natin gumaling sa ating karamdaman. So, bakit natin pinapatagal pa natin, diba? Kasi hindi natin kayang pilitin kung ano yung kaya natin. Kaya po, kung ano yung kaya natin hanggat hindi pa lumalala yung kondisyon natin, magpakonsulta na po tayo. Since naman po, free health consultation tayo dito kay Doc Joey, kaya po magpakonsulta na tayo. Okay? So, mga taga-ginubatan, ayan, i-schedule po. May nag-request po for upcoming